Samantala, sa pagboto po ng mga taga Mindanao sa plebisito ng Bangsamoro Organic Law, malalaman kung alin sa mga lalawigan at lungsod ang mapapabilang po sa Bangsamoro Autonomous Region na siyang papalit naman sa ARMM. Kaugnay po niyan ay makakausap natin si GMA Resident Analyst Professor Richard Heydarian. Magandang umaga po sa inyo. Good morning, Connie. Yung Bangsamoro government po na nga ba ang susi talaga sa kapayapaan sa Mindanao, Professor? Well, huwag natin kalimutan na kasama ito doon sa peace negotiation sa pagitan ng gobyerno ng Pilipinas at saka yung Moro Islamic Liberation Front, no? So ito ay kasama doon sa na yan. So kung hindi ito tutuloy or kung may mangyari dyan, maapektuhan din yung peace negotiations at saka yung efforts natin na supuin, no? Yung conflict dyan sa Mindanao. Base doon sa nakikita natin sa SWS survey, vast majority ng mga Moro brothers and sisters natin ay in favor doon sa pagbobo ng isang Bangsamoro. At by Friday, most likely malalaman natin resulta ng first round ng plebiscite. No? So, 2 rounds ito, yung January 21 at saka yung February 6. Doon sa first group, ang tanong dito ay whether gusto nila magbobo tayo ng isang Bangsamoro. Doon sa second plebiscite, tinatanong ng ibang probinsya at saka regions kung gusto nila sumama doon sa mga Bangsamoro group na yan. So, dalawang klaseng questions ang tinitignan dito. Pero ang expectation is most likely karamihan ng mga potential candidates ng provinces ay papasok dito at majority support ang makukuha dito ng Bangsamoro Transitional Authority. Pero, Professor, ano mangyayari doon sa mga hindi humapapasama sa BOL na mga lugar? Well, as I said, may mga lugar, I think katulad ng ARMM, Cotabato, among others, kung saan talagang tanong lang sa kanila ay kung magbobo tayo ng Bangsamoro, yes or no. So ang kailangan lang dyan ay majority vote. No? So kung 50% plus 1 nagsabi yes, then tutuloy ito, even if may 30-40% nagsabi yeah. Pero dun sa ibang regions na nagkaroon ng petition to be part of the Bangsamoro, kung hindi sila makakuha ng majority, then hindi sasali yung kanilang regions or yung provinces doon sa Bangsamoro. So, depende kung anong geographical locations ang pinag-usapan dito. I see. Pero may mga ilang guro na hindi na sumipot no? Dahil sinasabi sila ho ay tinakot raw. Saan kaya galing ho yung mga, sa tingin yung pagbabantang ito, meron ba tayong mga balita dyan? Well, even though majority ng support dun sa Bangsamoro base sa SWS survey at saka anecdotal evidence, alam natin na medyo tensionado yung sitwasyon dun sa Cotabato, nagkaroon ng grenade throwing dun sa isang polling center. Swerte tayo, hindi yan sumabog. May mga tension sa Cotabato, Salano del Norte, may expectation din na magkaroon ng tension sa Isabela City. So may mga areas na medyo contentious siya. Pero overall, pagtitignan mo yung assessment ng mga international observers, mukhang smooth and peaceful yung process, no? At halos zero yung casualty na nakita natin. So I think yun yung dapat bigger picture na positive na titignan natin dito. So congratulations sa Comelec dun sa very successful nilang referendum, at least first round so far, no? So yung next challenge dito is yung credible counting ng resulta. At of course, mahalaga na malaking makuha ng mandato ng Bangsamoro leadership. Kasi kung medyo hati-hati pa, even though 50% plus 1, baka mahirapan sila mag-mobilize ng support. Kasi maraming tao rin, especially sa Cotabato City, no, ito yung mga big cities, na nagdadalawang isip sila kasi feeling nila baka hindi pa handa yung MILF leadership, yung Bangsamoro leadership na mag-govern no, nung sub-state entity na yan. Kasi napaka-unsuccessful yung mga precedents natin in the case of ARMM. Among other things. And then may mga politiko dyan, of course, na-oppose din dahil takot sila na mawawalan sila ng puwersa doon sa ilalim ng Bangsamoro. Alright, marami pong salamat sa inyo pong binigay sa aming oras dito po sa Unang Balita. Yan po naman si Professor Richard Heydarian, ang ating GMA Resident Analyst.